umanaw na ang aktor at singer na si Romano Vasquez lagpas alas 6 ng gabi linggo January 23 2022 sa kanilang bahay sa Cavite City Siya ay 51 taong gulang Ito ang kinumpirma ng kanyang misis na si Alma Panuelo Dila of Glenland sa Philippine Entertainment Portal o pep.ph Si Romano, o Romanito Romano anak en Dila, sa tunay na buhay ay ipinanganak noong October 31, 1970. Nakiusap ang pamilya ni Romano na respetuhin ang kanilang pagdadalamati at humihingi sila ng dasal para sa kaluluwa ng yumaong aktor. Bukod sa kanyang asawa, naulila rin ni Romano ang kanilang apat na anak na sina Angeli Kate, 22, Albert, 16, Sky, 15, at Raven. 8 years old, si Romano ay sumikat bilang isa sa mga miyembro ng Dats Entertainment, ang dating youth-oriented show ni German Moreno sa GMA7. Naging aktor siya sa pelikula at telebisyon at isang singer-entertainer. Naging alaga rin siya ng batikang direktor na si Mario de los Reyes. Naging open sa publiko ang mga pinagdaanan ni Romano sa kanyang personal na buhay at sa kanyang career. Katunayan, naipalabas pa ang love story nila ni Alma sa wagas ng GMA News TV ilang taon na ang nakakaraan, napasabak din siya sa pagpapaseksi sa ilang roles niya sa pelikula. Kabilang sa mga pelikulang tinampukan niya ay Noel Juso, Labing Batang Kriminal, 1991 First Time, Like a Virgin. 1992, Dark Tide 1994, Epimeco Velasco, NBI 1994 Suicide Rangers 1996 Mariano Maison, NBI 1997 The Secret of Katrina Salazar 1997. Ginawa rin niya ang alipin ng Aliw 1998, Hiram 2003, Night Job 2005, Astag 2009, Mainit 2011, Sex Venture 2011, at Pikit Mata 2012. Kalaunan ay pinasok din niya ang pagnenegosyo. Marami rin siyang nilabas sang teleserye, at iba-ibang live shows bilang isang singer, sa loob at labas ng Pilipinas. Nakaburo lang mga labi ni Romano sa Imperial Crown Funeral Service, dating Herald Funeral Services na matatagpuan sa Purok sa East Barangay de Ocampo, Trece Martires City, Cavite. Samantala, nagpositive rin sa COVID-19 ang Dante Squad. Kahapon ay naglabas ng video si Dingdong na uploaded sa kanyang Facebook page at ikinwento nga niya ang naging karanasan nila nang magpositive sila sa bahay. Last day ng quarantine nila kahapon, kaya nakapag-share na siya ng COVID experience nila, napansin namin na maraming hindi maganda sa kapaligiran. Ang mga kapitbahay namin may mga sintomas at may positive. Hanggang halos lahat kami dito sa bahay nila nat na at nagkasimptomas naisip namin baka eto na yon, nasama na kami sa surge. Nagtest kami at ayun na nga, nagpositive kami sa COVID. Sa totoo lang, hindi namin alam kung saan at paano kami nahawa. Mabuti na lang hanggang mild lang ang naramdaman naming sintomas at nakakuha pa kami ng booster shot bago nahawa. Hindi lang ako, pati mga kasamahan namin sa bahay, umpisa ng kwento ng aktor kahapon. Kaya nang malaman namin, ginawa namin ang mga dapat gawin. Nag-quarantine kaming magkakasama sa bahay, uminom ng gamot, kumain ng mga sapat na pagkain para mapanatiling malakas ang katawan, habang nilalabanan ang virus, dagdag niyang kwento. Pero aminado ang aktor na naging mahirap sa kanila ang mobility o paggalaw, since lahat nga sila sa bahay ay nagkaroon ng virus. Pagbili ng gamot, paghahanda ng pagkain, pagbili ng pagkain, masasabi ko na namin ito sa tulong ng maraming taong malalapit sa amin, katulad ng nanay ko, pagpapatuloy niya. Bukod sa nakasurvive sila sa mga ayuda na ipinadala ng mga taong nagmamahal sa kanila, ay malaking tulong ayon sa mahusay na aktor, ang COVID care package na natanggap nila mula sa Office of the Vice President Lenny Robredo. Isa rin sa pinakamahalagang natanggap namin, ay yung COVID care package from the Office of the Vice President. Napakalaking bagay noon dahil naglalaman yon ng mga mahalagang bagay, na kinakailangan ng isang COVID positive patient, hindi na namin kailangang bumili ng gamot, sabi pa ng aktor. At paalala niya, laging andyan ang panganib kahit anong pag-iingat, ganun na po kagrabe talaga ang surge na ito, ganun karami ang nahawa at patuloy na nahahawa ngayon. Pero sana tandaan natin, hindi po kasalanan o dapat ikahiya ang pagkakaroon ng COVID. Kasi syempre, kahit anong pag-iingat ang gawin, andyan at andyan pa rin ang panganib na makuha. Naniniwala rin siyang ang bakuna ang tumulong sa kanila, para makaligtas sa malalang sitwasyon. Kaya dapat, sa tingin ko dapat doble kayod tayo na makapagpabakuna. Makapagpa-booster shot dahil bukod sa dagdag proteksyon ay malalayo pa tayo sa malalang sitwasyon, sabi niya, na nakapagpa-booster pa bago na infect. We are thankful dahil naka kami mula rito. We hope and pray for everyone's safety and recovery. Sabay-sabay po nating malalagpasan ito. Kapit lang, patuloy po tayong mag-ingat lahat. Samantala, impressive ang full trailer ng bagong mini-series ng I Can See You, na may pamagat na, alternate na pinagbibidahan ni Dingdong Dantes kasama si Beauty Gonzales Ayon kay Dingdong na experience na niya ang matagalang lock-in taping at malaking bagay daw ang suporta ni Marian Rivera sa kanya Kaya kung sakaling mabigyan siya ng magandang material na pangmatagalang drama series sa tingin daw niya kakayanin naman niya ang matagal na lock-in taping dahil sa status natin ngayon sa pandemya, ganun pa rin daw muna ang setup nila ni Marian na siya na lang muna ang magtatrabaho at sa bahay na lang muna si Mrs. Sa ngayon ganun muna. Pero wait and see muna tayo kasi sa totoo lang kagaya ng mga alert level, wait and see din muna tayo, tapos biglang malalaman natin alert level 3 na ngayon. So, we just really have to adapt kung ano yung magiging sitwasyon ngayon. Kasi kahit anong pagplanong gawin mo, meron at merong pagbabagong darating e, eh, dagdag na pahayag ni Ding Dong. Ang saya rin ni Beauty at paulit-ulit na nagpapasalamat sa magandang opportunity na ibinigay sa kanya ng GMA7. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapagsubscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang manotify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i button sa video ito. At sa katapusan, ay may dalawang end screen videos na pwede nyo i-click at panuorin. Kaya, dito na kayo sa viral trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyong mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa Viral Trends. Mm.